Hi guys! Welcome dito sa aking video. Ngayon ay ituturo ko sa inyo yung ipinagbabawal na teknik kung paano nga ba manalo ng sunod-sunod dito sa cryptoblades. Yung as in wala kang talo kahit na isang beses. Pero syempre bago yan ay ini-invite ko muna kayo na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Okay? Ayun guys, bali ang una nating gagawin ay mag-a-add muna tayo ng tab. Okay, then i-search natin ng cryptoblades. Cryptoblades Chrome extension. Ayan. Dalawa yung unang makikita nyong link. Yung pangalawang link ang i-click ninyo. Ayan. Ngayon ay i-add lang natin itong Chrome extension na to sa ating browser. Ayan, add extension. Ayan, so antayin lang natin. Ayan. Ayan. Ngayon, installed na tong Chrome extension ng cryptoblades sa ating browser. Ayan. Ngayon, ang gagawin lang natin ay ipipin natin siya. Okay. So, ayan. Makikita nyo na siya dito. Ngayon, i-close na natin ito. Okay. So, ngayon ay magla-login muna tayo sa ating cryptoblades. Okay. So, habang nag-aantay tayo, i-open muna natin yung skill to PHP and then BNB to PHP. Okay? Ayan. Para mabilis tayo makapag-convert mamaya. So, reload lang natin. Oh, hindi pumapasok. Ayan, so lalagin lang tayo. Ayan. So, ayan, makikita ninyo na ang bawat character ko ay mayroong 200 over 200 stamina. Okay? So, ngayon ang gagawin lang natin ay pupunta tayo sa combat. Ayan, i-click nyo lang yan. Ngayon ay nag-iisa lang ang ating weapon. So, pipiliin na natin siya para pumalo. Okay? So, dito makikita natin yung power ng bawat kalaban natin. Merong 5,595, 5,967, 5,931, and 5,557. Okay, so ngayon pipiliin lang natin yung 200 na stamina. Okay. Then ngayon ay i-click lang natin itong logo ng cryptoblades na Chrome extension. Ayan. So, nakikita natin dito na sa fire, yung unang character ng fire is 97.60% yung chance natin na manalo. Then, sa sumunod naman is 85.40%, 87.40%, and 82.40%. Ayan. So, dito, ang pipiliin na natin syempre, yung may pinakamataas na chance. So, ito yung technique na ginagamit ko para manalo ng sunod-sunod dito. Ayan. So, ipa-fight na natin siya. Ayan. So, confirm. So, antayin lang natin. Solid to guys. Sigurado wala kang talo dito. Ayan. So, ayun. Nanalo tayo ng 0.02274 na skill. Okay?
So, magkano yan ngayon dito? So, makikita na agad natin, 48 pesos. Okay? Then, nanalo tayo ng 145 XP. Ayan. So, magdadagdag na siya. Okay, so, screenshot muna natin, pandagdag natin. Okay. So, close na natin. So, ngayon, magkano yung naging gas fee natin? So, ito. Copy-paste lang natin dito. Ayan, okay. So, makikita nyo ng actual na nanalo tayo ng 48 pesos. Then, ang naging gas fee natin is 14.1. So, para ka nang nanalo ng 34 pesos dito. Okay? So, close na natin. Ngayon, pili naman tayo ng ibang karakter natin. So, dito makikita mo na 6,059, 6,279, 5,462, and 5,751. Okay, so malalaki rin naman ang experience na makukuha natin. Then, ang sabi dito is very like victory, very like victory, very like victory. Okay, so ngayon, i-click lang natin ulit ito. Ayan. So, makikita mo dito, okay, 78.2, 66.2, 99.4, and 89%. So, syempre, dun tayo sa may pinakamalaking percent ng chance of winning. Okay? So, 200 stamina ulit. Then, fight. Ayan. So, bakit kaya puro 200 stamina ang pinipili ko? Sa ngayon kasi, ang gas fee natin is naglalaro ng 11 pesos to 15 pesos. Kung palagi kang babase sa 40 stamina, yung kikitain mo doon ay maliit na lang or posibleng negative ka pa dahil sa laki ng gas fee na magagastos mo. Then, ganun din naman yung experience na makukuha mo usually. Okay? So, 30-30, 32, 28-29 experience. So, pag pinag-plus-plus mo yan, ganun din naman. Kaya 200 stamina ang ginagamit ko kasi para isang gastusan lang ng gas fee. Okay? So, wait lang. So, copy-paste muna natin to sa Excel natin. Ayan. So, okay. So, sa ngayon, August 3. Ayan na siya. So, balik tayo dito. Gusto nga natin yan. Okay, so sa ngayon, ang kinita natin ay 48 pesos ulit. So, magkano ang cryptoblades ngayon? Ayan, copy-paste natin yan dito. So, ngayong araw, ito yan. Okay, so, magkano yun? 2141. Sabihin natin, 2142. Okay, so, ito is equals, then, times, sa skill natin. Okay? So, ganun lang ulit. Copy paste. Then, paste natin dito. So, ayan. So, ayusin na lang natin. Ayan, so close na natin. Magkano naging gas fee natin? So, kung kanina is 14 pesos, ngayon ay 12 pesos na lang. So, bumababa, pero ganun yung napapanulunan natin na skills dito.
Okay. So, next character naman. Ayan. So, dito, oops. Ayan. So, dito meron tayong 5,693, 5,607, 5,669, and 6,665. Okay, so i-click lang natin itong logo. Ayan, so makikita natin na may 100%. Okay. Then 98%, 100%, and 50.6%. So, syempre ang pipiliin natin dito is itong 5,693 ang power. Bakit? Kasi mas mataas yung makukuha nating XP compared dito sa isa. Okay, so ngayon, fight lang natin. Ayan. So, antayin natin. Okay. Yan, pakinggan natin yung tunog ng manok. So, dito is kumita tayo ng 150 XP. So, naka-earn tayo. Then, 0.022910 na skill. Okay, so, copy lang natin yan. Then, yan, check natin dito sa skill kung magkano yan. So, 48 pesos pa rin siya. Ayan. So, ayan. Paste lang din natin siya dito sa Excel. Ayan. Okay, balik tayo ron. Kung ngayon, check natin yung gas fee. Ito. So, 0.000777. Ayan. So, halos ganun pa rin naman. 12 pesos pa rin ang nagastos natin na gas fee and kumita pa rin tayo ng 36 pesos. Okay, so, ayan, last character na tayo. Ayan, makikita natin dito yung 6,343 power. Ayan, 6,455, 5,361, and 5,937. Ayan. So, yun. Makikita natin yung mga XP, 165, 170, 140, and 155 XP. Ayan, so i-click lang natin ulit yung logo. Ayan, makikita natin dito na mayroong 100%. Ayan, so syempre, yun na yung pipiliin natin kahit na mababa yung XP na mayroon or marireceive natin kapag nanalo tayo. Ayan, so fight lang. Ayan, i-confirm lang ang gas fee. Ayan, syempre, wait lang natin ulit yung result. Ayan. So, yun. Makikita na mataas yung rolled natin dito, no? Compared sa kalaban natin. Ayan, then naka-gain din tayo or naka-earn din tayo ng 140 XP and ayan, so i-copy natin yung skill na na-earn natin. So, yan, 47 pesos. Okay. So, ayan, paste natin ulit dito sa Excel. Okay. Ayan. So, balik tayo. Ayan, close natin. Ayan, so magkano yung naging cost ng gas fee natin? So, ayan, 12 pesos pa rin. Ayan. So, yun, dito na natatapos yung ating video. Sana ay marami kayong natutunan at kuhang technique dito sa ating video. Okay, so, thank you, God bless, and stay safe. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel at huwag i-skip ang ads natin. Thank you!